Hello mga kawigel! So, yun po. So, welcome back po ulit sa channel po natin at nakita nyo na naman po itong aking pagmumuka. So, ngayon po, ang pagsasalo-saloan po natin ay meron po tayo ritong pork sisig at meron po tayong Korean na spicy tofu po rito. Siyempre, meron pong kanin at pampatanggal kahit papano pantulong po sa cholesterol. So, bago tayo magsimula po at magsalo-salo, mag-pray po muna tayo ha. Ama, maraming salamat po sa pagkain pinagkaloob niyo po ngayong araw nito at maraming salamat po sa buong araw ng kaligtasan. Ganyan din po ang aming mga viewers. Maraming salamat po, Ama. Ito po sa madalahin ko sa inyo buktong ng anak. Sa Kristo na aming tapagligtas. Amen. So, hugas na po tayo ng kamay. Mukbang na po tayo. So, testingin po muna natin itong tofu. Siguro spicy ho ito eh. So, unang subo po para sa inyo. Sarap po. Manamis-namis po siya ng konti. Tapos may anghang po ng konti. Ito po sisig natin. Sisig. Kanin. Ang dami po nito. Hanggang dito po sa likod yung sisig po natin. Kain po tayo. Salo-salo po. Nauna na po silang kumain sa akin. Sarap. Ngayon na lang po ulit ako nakakain ito sisig eh. Sarap. Namiss ko po. Maraming salamat nga ho para sa mga nanood po. Yung kahapon pong nating upload, yung pong kay Rinsay, yung Philippines, yung ihaw-ihaw po. Yung po, nakita nyo na nag-appear po daw si Luna. So, hindi ko maiwasa kasi, kapag nagmumukbang ho kami, kinukulong po namin si Luna. Yung pagkakataong na yun po, nakagala po siya. So, sabi ko, kung hindi ko maikukulong, maglagyan na lang ho ng chicken para kahit pa paano, hindi ko manggulo masyado. Yung kaya po daw sa mga nakakamiss kay Luna, yun na po si Luna. Sobrang laki po, sobrang bilis niya po lumaki. Sarap.
Kaya sobrang blessed po kami sa amin po napunta si Luna. Kasi po ano, yung saya pong nararamdaman namin kapag kalaro po at nakikita namin siya. Ano po, hindi maipaliwanag. Naging stress reliever po namin siya. At the same time, parang mayroong certain satisfaction kami nararamdaman pag nakikita ko lagi namin siya. Part po talaga ng family. Sarap. Sabay na po kayo sa akin, no? Sabi na sisig. Kaya kung gusto niyo pong yung malibang po kayo, makatanggal po ng stress, yung tanggal ng pagod pag galing niyo pong sa work niyo, kung mag-alaga na ho kayo ng mga aso o pusa, mag-alaga po kayo, kahit yung nakakita niyo sa kalye, niyo po, ampunin niyo. So malaking tulong po yun. Kasi yung pong mga alaga po natin mga ganyan, meron po silang naibibigay na kasiyahan na hindi kayang ibigay po ng mga tao, na sila lang po ang kaya makapagbigay po sa atin. Kaya yun, laging pasasalamat po namin, may mga alaga po kami. Pusa, aso, yun. Kaya tiyak po, yun sa mga may alaga pong ganyan, makaka-relate po sa amin. Sarap na ito. Ito pong Korean spicy tofu natin, pinirito ho muna, deep fried. Tapos po, alam niyo po yung chili paste, na Korean chili paste. Tapos lagyan niyo lang po yun ng konting asukal po. Tapos lagyan niyo na yung garlic powder. Okay na po, ang sarap na po ng lasa. Inom na po tayo. Sarap. O sana naman nagre-request po na maisama namin si Luna sa family mukbang. Ako, kung alam nyo lang po na kung gaano po kami kasaya kung maisasama po namin siya. Kaya lang po, nag-aalala kami kasi baka mamaya po hindi po kasi siya sanay sa mga ganon. Baka mamaya mawalat tong setup po natin. Pero sana po, pangarap din po namin maisama po siya. Sana balang araw po. Yes po.
Kaya every time po na nagmumukbang kami, nakatingin lang po si Luna rito, kaya naawa po ako. Kaya minsan pinapalabas-labas po namin. Pero po yung regular na pagkain niya po, dog food po. Sa mga magtatanong po, si Luna po ay Alaskan Malamute. Import po siya from China. Tinulungan po kami ni Mr. Mighty Noble. Yan po. Kaya po namin nakuha po si Luna. So, import po siya. Kaya napakaganda po talagang aso. Alaskan Malamute. Kahit sa pangarap po, hindi ko rin akalain na magkakaalaga po kami ng ganyan. Pagsabayin naman natin to. Sarap. Dahil dyan pare, shoutout ako sa'yo. Paring Vincent Peregrino, kay Maring Grace, sa dalawang angels niya. Sa ate Cherry ko syempre, sa Kuya Rico ko. Sa mga kapatid ko, sa mga bayaw at sa mga bilas ko. At syempre kay Angel Ganma at kay Mama Linda. Shoutout po sa inyong lahat. Shoutout na rin po si Annabelle. Hello mga ka-weekend! Yan. Continuous na po natin ang ating shout out. Thank you so much po kay Zeno and Tristan Jake, Estela Navarro III, Agnes Santos, Carol Platino Nares, Rona Magbuo. Thank you so much Jean Star, Eunice Bayato at Adnan Comando. At thank you rin kay Ann Lax. Shout out Cha Saletaria. Thank you so much po kay Myra San Diego. Shout out Taurus Karamutan, kay Noli Bantin ng Bataan, Alinor Emba ng Cotabato City, Fairy Love, Caroline Kimura, Bangtan Soulmate, Aurelia Angulo, Judy Garate, Julio Doms, hello po, Mila Romero, thank you po sa request, Denise Jane, Virman Sedano, Nikki Stolar ng Alaska, kay Clyde Evar, Sanaiya Masanke and family. Thank you so much din po kay NTT 200 Loving Levy, Christy Malano, hello po. Hello po. Thank you so much po kay Rovelyn Latonio and kay Panday 700. Shout out Manfred and Wenceslas Stats ng Austria. Thank you so much po kay Nalin Villanueva, CAL. Thank you so much po Maria Miletti, Albert Santos. Shout out sa mga anak niya, Pimpim, Pampam at AJ. At sa asawa niya, happy birthday sa September 25, Lisa Santos. Thank you so much po kay Jeriana Cassandra Tayag, kay Alan Subang from Chicago, Richel Mosende, Jessica Layla M. Logroño. Thank you so much din po kay Madarlene May Okbenya Carlos, Jamaica Mangulab, Daraman. Shout out April Joy Batang, Gemaline Angeles Arances. Thank you so much po. Kay Anita Murphy, thank you so much. Nancy Manzanilla ng Binangonan Rizal, Losa Calderon, Family Aga, Ross Family, Josie Bautista, kay Kyler Adam David Pineda, shout out Carl Anthony, Karil Angel King Angelo and Kyler Adam from Mama Jennifer David Pineda, Lizelle Talban Tabaranza, Josie Limostadis, shout out Mark Stefan Sanchez, Janet Tamayo, Mayuz Seira, Abigail Buhawe, Mary Jane Ruar Budoy, shout out from Cuyapo, Nueva Ecija, Ruar family and Budoy family. Shout out po. Ayan, shoutout po. Yan po. Maraming salamat po sa mga nagpa-shoutout. At sobrang salamat po mga ka-weekend sa patuloy po na laging pagsalo po sa amin at walang kasawaang suporta po. At siyempre maraming salamat po sa Diyos sa pinagkakaloob niya po sa atin sa araw-araw. At sobrang salamat siyempre sa buong family ko na patuloy po sumusuporta. Maraming salamat sa pagluto. Sobrang salamat po mga ka-weekend. Hanggang sa muli po natin pagkikita. Kaya bigla na lang mawawala.
Kung nagustuhan nyo po ang mukbang namin, please subscribe at turn on notification bell para ma-notify kayo every mag-upload kami ng bagong video.